Mga bay, magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, Tagalog ako ngayon. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng nag-comment doon sa post ko kahapon, yung part 1 at saka part 2. Sa mga nag-request ng Tagalog, nais lang na kayo. Niara, naglaba ko karon eh. Mamaya mag-alis kami. Magpunta naman kami doon sa dagat. Kaya ayun, kaya ako naman nailabas yung aking luha sa akong tabay nga mabora ka yung luha dali ra mo dagayday no. Kaya ako nailabas ang aking sama ng loob kasi meron tayong mga kababayan na kahit konting problema lamang sumusuko na. Masasabi ko lang kahit ang problema kakaunti, masasabi ko lang, hindi ka nag-iisa sa kalagayan mo na ganyan. Naranasan ko yan, walang pagkain, walang mais na tulog. Ranas ko yan sa una kong amo, pero nadidiskartehan ko naman dahil tayong mga Pilipino ay likas na madiskarte. Ayun, kaya nailabas ko lang yun kasi hindi naman pwedeng sabihin natin kaagad na uwi na tayo. And napakaraming proseso kung gusto naman natin pumunta ng embahada ng ating Pilipinas kung saan mga bansa tayo ngayon. Hindi madali na kahit nasa embahada na tayo, napakaraming proseso ang gagawin at sa katunayan nga, sa pagkakaalam ko, halos lahat ng embahada ngayon, lalo na dito sa Middle East, isiksika na po mga kababayan natin doon. And napakaraming responsibilidad ng ating gobyerno. Kaya sobrang daming mga problema kahit kakunti. Kung kaya pa natin, kayanin natin. So, kasi ginusto natin to, no? Ginusto natin to. Kasi para maipakita at maipadama natin sa ating mga mahal sa buhay na mahal natin sila. Kaya kaso lang yung iba, hindi nila tayo naiintindihan. Tanging tayo lamang ang nakakaintindi ng ating mga sitwasyon din eh. Kaya hanggat maaari, kung kaya pa natin, kakayanin. So nung isang araw, ayos naman ng kahapon, na abutan ako ng alaga ko sa kusina. Habang naghihiwa ako ng kamatis, natulo ang luha ko. Ngayon, tinatanong niya ako kung bakit. Sabi ko, hindi ko alam bigla na lang natulo. Sabi ko, iniisip ko kasi, natatakot lang ako na magiging, madablis ba ko minsan walay trabaho walay trabaho, marin akong kahadlukan. Yan lang ang talagang kinakatakot ko, na mawala ng trabaho. Pero sa mga comment nyo, lumakas yung loob ko, no? Naisip ko kanina. Sabi ko, bakit ako matatakot na mawala ng trabaho? Iniisip ko lang kasi mahirap mag-apply. Alam natin yan, no? Ang daming proseso. Ang daming barya na kailangan. Hindi ko alam kung saan ako kukuha pagka dumating na ang point na yan. Pero sa ngayon, kailangan kong labanan itong aking takot. And masasabi ko lang, sa tagal ko na dito kagabi, parang nagsusorry yung tatay ko. Sinasabi niya sa akin na matagal ka na dito, may dami mo nang alam. And siguro nagalit ako kagabi, pasensya ka na. So ganun, so ngiti-ngiti lang ako sa harapan nila, pero deep inside punong-puno na ako sa kanila, sa ugali nila. Kasi ganyan naman sila, ang mga ugali nila. Galit ngayon, may wala na. Ganun yung ugali nila. Pero hindi pa rin natin may iwasan, nasasama yung loob natin kasi ginawa na natin lahat sa kanila, no? So dami ko na rin natutunan dito, dami ko na rin utang na loob sa kanila. Ang kulang na lang ang hindi ko na lang nagawa siguro na trabaho dito, yung baliktarin yung bahay nila, no? Yung buhatin ko yung buong bahay nila, at saka yung magmamaniho, yan na lang hindi ko alam. Kung dami ko nang alam, lalo na sa pagluluto. Kung ano-anong mga luto, noon, di ako marunong magsaing, sunog-sunog pa. So ngayon, nasabi ko sa sarili ko, sobrang galing ko na magsaing. Tapos kung ano-ano pang mga lulutuin, alam ko na. So kung marunong ka talaga magluto, marunong ka talaga dumiskarte sa luto, kahit ano pang putahe ang ipapaluto sa'yo, kayang-kaya mo kasi magaling ka na magluto. Kahit na hindi mo pa alam lutuin yon, isipin mo na lang na ganun yung proseso. Kaya kung ginagawa ko, kung hindi ko alam yung luto na yon, ginagawa ko, pupunta ako sa best friend ko na si YouTube, doon magsisearch ako kung paano. So ganoon na lang yung diskarte ko. And then sometimes ako sa nilunod ko mga kabog. Ako i-try. Pastilan.
kinabuhi. Ito, dahil kayong salamat niyo. Agoy, ginoo ko. Ang ako ang gi-dryer na tuluan. Sila niyo ito ka. Ayan, so. Dami kasing kababayan natin na kawawa sa embahada, no? Sisiksikan sila doon. Ilang buwan tatambay, walang trabaho. Iniisip ko, kawawa yung pamilya sa Pilipinas. Lalo pa. Kung ikaw lang yung inaasahan nila. So, yan ang iniisip ko kung gagawin ko man na umuwi sa embahada, mahirap. Kasi inasahan ako ng pamilya ko talaga. Ako lang inasahan nila. O diba yung kilay ko nabura yung kabila. So diba okay lang yan kasi naharang kasi na sombrero na to eh. Binubura. Ayun. Nasaan na ba tayo? Nahingal ako. Teka, paikot ko muna itong dryer. Kailangan ko bilisan kasi may liligpit pa ako sa baba. Ayun. Asan na ako? Dito pa rin ako. Asan na? Ayun, so, kahit kunting problema lang, kaya pa natin, kayanin natin, huwag na nating dagdagan pa ang problema ng gobyerno. At kung kunti lang ang problema, huwag na nating idulog sa ating mahal na Rafi Tulfo kung kayang-kaya natin. So, kami nga dito at meron pa akong kilalang kaibigan ko na sobra pa sa akin ang naranasan niya. Pero hanggang ngayon, nandyan pa rin siya sa kanyang employer. Na kahit ginahasa na siya, nandyan pa rin siya sa kanyang employer. Na kahit sobrang dami na niyang problema sa kanyang employer, nandyan pa rin siya. Kaya pa rin niya. Sabi ko sa kanya na kaya mo pa ba dyan? Lagi kong sinasabi sa kanya, lagi tinatanong kung kaya mo pa ba dyan? Kayang-kaya pa rin daw niya. So, yung ugali ng amo kasi dito, mabunganga talaga, no? Mabunganga talaga yung mga ugali nila dito. So, kung papasinin mo yung ugali nila, tatanda ka talaga. Kaya minsan nahahawa din ako sa pagkabunganga nila, mabunganga man sila. So kung ano ka sa kapaligiran mo, balang araw babalik din sa iyo yung mga ginagawa mo, ganun, di ba? So kaya ganun, minsan bubunganga siya sa akin, di lang minsan madalas. So siguro sa isang buwan, 10 beses siya magbunganga. So isang beses lang ako magbubunganga. At least ma-realize niya na tao din tayo, na marunong din tayo magbunganga kagaya niya, di ba? So kailangan kung nasa tama tayo, kailangan din natin paglaban yung sarili natin. Hindi natin papayagan ba na api-apihin nila tayo. Kaya iniisipin na lang nila, no, sa bagay, hindi naman nila kasalanan yung mga sakripisyo natin, yung ginagawa natin dito. So, sana maisip din nila, no, na kung gaano kahirap na malayo sa kanilang pamilya, o sila nga, yung mga anak nila, malayo lang sundali sa kanila, grabe na lungkot nila. So, hindi pa kaya nila naisip, sana maisip din nila, no, na tayo, ilang taon na, swerte na lang pagkatapos ng 2 taon makauwi ka. Kadalasan sa ating mga kababayan din makauwi 4 na taon, 5 taon, 10 taon. Ang iba aabot pa ng 2 dekada, o di ba? So ang sakar-sakar ka ng buhay ng isang OFW. So mga ganiyang mga pangyayari ng mga maliit lamang kung kaya naman nating kaya naman natin na isolve sa ating sarili, no, kung kaya naman natin. Kaya pinapanindigan ko na lamang ngayon hanggat walang tatagas na dugo sa aking katawan, walang tasik kong laway. Hanggang walang tatasak na dugo, hanggang walang tatagas na dugo sa aking balat. Wala naman digay ko dugo, naluspi naman ko. Si Bako lang po tao, no? Na dili ko mo surrender dire. So hapit ako mag-promise sa akong kuya or dyan, itong master agitik na ko nga anak taon for puhon na promise ko sa iya nga muli ko sa iyang graduation. Tatawa mo rin magpalakas sa loob sa kuano nga ako ang promise sa iya. Lain mo kung promise ko kay nanglan ako yung tuparon, no, labi na sa kong anak nga ako ragid ang nagsagubang. Paano kasi yung nagsasabi na gawin kita prinsesa pag ikaw aking maaasawa. Ayun, prinsesa sa cross. Prinsesa dahil sa cross. Pastilan. Pero okay ra kaya nako. So, kaya natanan, no? Para sa mga bandi. Hello di kay hello kay Greg Gayas Alipala. Ba, hello ni Juan bay. Karon gahapon ginagawa na okay akong screenshot para kanimo, no. Shout out ko, no. Shout out sa akong pamilya sa Cagayan de Oro City. Sa Damilag, Manulo, Fortich,
Bukid no ning mga Milar, Alipala o Galieto family. Daghang salamat bay. Wala pa sapayan bay karon kita ko nabasa mo, kita ko nabasa no. So hello usab kay Ann Carillo bay. Hello sa imuha og sa imuhang igsuon. Pasalamat ko og dako sa kitas ano nga naa siya sa unsa niya sa atong embahada karon sa Pilipinas. Siya jud ang hinungdan sa tanan ani akong pagluhag hapon. Pero sorry bitaw, gamay ra kay ang iyahang problema. So pero salamat gyapon ko nga naa siya sa embahada, and I hope nga tanang mga kababayan nato nga nasa embahada nga nagpaabot sila mga exit unta makauli na mo sa inyo nga mahal sa kinabuhi. So kung kaya pa ninyo ang manarbaho, tagaag chance, second chance ang inyong mga kinabuhi, mangita og laing employer. So good luck na lang. Bakit basig pwede pa no kay pait kay Pilipinas ulit trabaho ay magina akong kabalakan. So karon sa pagkakaron siguro ba ako pa ning tan-aw nila, panitan pa na ako nila mga patasan gahapon. Okay man sila gahapon, gising-gising man sila. So marag nawala ang ako kalagot no. So gahapon sani basta kada adlaw ni bahala nang kitas-an na to usay mga malakaw sa panahon sa tas-an. Basta laban lang ta kanunay. Ato lang ako naman ning gi-offer akong life sa ating mahal na Panginoon, kung ano man ang mangyayari sa akin, sa nakasalalay sa kanya. At sana naman din niya tayo pabayaan, at kahit anong mangyari, laban pa rin tayo sa ating buhay dito. Na wala dito, wala doon. Basta laban lang. Mahal na mahal ko kayong lahat. Maraming salamat sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking